kalingap at andito po tayo kila this guy. Susunduin po namin si Cedric para sa therapy. At bibili po kami ng flowers. So surprise namin si this guy. Kasi Valentine's na po bukas. Napag-isipan namin na Cedric na surprisahin po si this guy ng flower, chocolate at konting cash mga kalingap. So tara po. Tagal na pong nagte-therapy si Cedric. At meron naman pong improvement sa kanyang paglalakad. Nakakabuhat na po siya ng mga bibigat mga kalingap. Maaga po ngayon, mga alas 8 na po. At magsusundo po kami kila Cedric. Good morning. Good morning. Mapasok ka? May pasok ka? Hindi po ako napasok po. Bakit? Good morning. Ay, good morning this guy. Ay, gwapo siya si Sir Alvin. Ay, nagpagupit po tayo. Nagpagupit. Yeah. Makiki... Pasok Sir Alvin. Okay, napasok na yan Sir Alvin. Punasan ko na lang. Ready ka na? Ready po. Mapa-therapy ba ka ngayon? Opo nga. Kamusta na? Ayos lang po si Randy. Anong pinagkakaabalahan mo? Wala si Randy, sama-sama lang ako dun sa kuya ko. Naguhukay ka. Hindi, tapos mo na. Naguhukay kayo? Patubig po baga. Dadaan ng tubig. Grabe ano? Buti na nakakatrabaho ka na kahit pa paano. Talagang... 3 araw man ako si Randy, tapos mana din. Wala mana din. Hanap na naman ulit. Parang extra. Trabaho kaya. Pero Maraming at salamat least, po talaga Sir Alvin at least air extra ka. sa lahat na nag-sponsor. Pray natin, Trabaho pag-pray natin yung mo, trabaho. Sabi ko sa iyo, Sir Alvin, nakakatrabaho na siya. Pag-pray dun sa Nagkape na kayo, Sir Alvin. Ako nagkape na, pero si Kuya Joel parang gustong magkape daw. Masarap daw ang mo. Talata po na po si Andakta. Kailang. Ako doon si Dahil Andakta. na may Nagkape ka na Sir Alvin? Si Kuya Joel na lang. Gapo ka Sir Alvin ha, bagong gupit ka Sir Alvin. Pakita nga Bagay natin baga yung sa iyo Sir Gwapo Alvin. Gapo Si Kuya Joel din po nagpagupit din Sir Alvin. Ma-Valentine's baga, ma-date, nakikipag-date kay Ma'am Buena. Wow, tayo lang nagpapugi Saan si ang Sir date nyo? Alvin. Saan ang date nyo? Dito lang kami sa bahay Sir Alvin. Kala ko, kailan tayo mapabundok ulit? Oo nga Sir Alvin. Kailan po? Magsaya baga sa bundok Sir Alvin. Saka naman siguro. Saka naman Sir Alvin. Talaga. Si Calvos. Grabe Balik ka, kasi magbado ka. Magbado ka. Nalaglag sa yan, puno ng mangga. Mabuti Buti na nga, lang Sir walang Alvin. pilay, Napilayan na Ay, niya. ang cute niyan. Mag-bless na kay Sir Alvin. Bless na. Bless na. Ay, marunong. Ay, nasa pera man baga. Ay, Naiya, bless na bless. kay Sir Alvin. Bless na. Marunong ka na baga. Marunong ginala Yung niya. nahinga niyang kamay mo Sir Alvin. Bless na, dali na. Bless. Dali na. Kylie, dali na. Ay, Diyos ko. Na-bless na ito Sir Alvin. Two side? Maganda Sir Alvin ang hanger niya. Tingnan mo Sir Alvin. Wow. Sararuan Sir Alvin at pag naulan Sir Alvin, bawal bagang natuturuan Sir Alvin ang damit ng baby. Sararuan Sir Alvin. Alusao. Ang tabulo Sir Alvin. Ano niya? Sararuan alusa. Nasa inasik. Ako doon si Kuya Joel. Makape. Kakapi daw si Kuya Joel lang. May therapy naman si Drake. Sir Alvin. Oo, therapy. Sabi na sa imo. Tsaga lang. Maano din natin yan. Oo. Tsaka medyo natitikop-tikop na nabaga Sir Alvin. Tsaka Talaga? maganda na nga yung lakad niya Sir Alvin. Kasing mo na. Kasing ganda mo na. Oo Sir Alvin. Maganda na talaga ang lakad niya Sir Alvin. Kasi Kaysa nakakatrabaho na. Kaysa dati Try talaga. natin. Hindi siya nakakalakad. Hindi na Salamat na lang. Bless kayo Sir Alvin. Hello, good morning. Ayos na si Mary Franz. Nagtatawa si Mary Franz. Sabi nga sa imo, bawal dito pili-pili Sir Alvin. Dapat kain ng kain. Gulay talagang Gulay niya. talaga, Maganda pa Sir gulay. Alvin. Oo, nga po, Sir Ako Alvin. gulay-gulay din naman ako. Kaso minsan may karne din. Nasa ino si Kuya Joel. Nag-ano yun, nag-devotion yata. Nag-ano yun. Makapi yun. Ba't di po yung nagkape sa inyo si Randy? Nagkape naman siya pero
Masarap daw ang timpla mo ay. Ayun. Mainiton. Napunta po pala kayo dito kahapon, Sir Alvin. Oo, Ayun. prinank namin si Lola. Si Lola, Lusing. Prank Prank na namin. si Lola Lusing. Magbigay man ng 10 piso. Ay, tigwa. Dahil ko, Sir Alvin, napanood. Wala Wala pang akong ano? load. Nagingi ka, Sir Alvin, ng pera? Wala walang pagkain, pira na lang. Pera. Meron akong pera. Mayroon sa wallet niya, Meron 10. sa wallet, 10 piso. 10. Tapos binalik mo din, Sir Alvin, yun, 10. Oo. Pagkabigay mo ng ano. Oh. Alo na. Okay man si baby mo? Po. Okay man? Okay O man yung siya? man Wala. po, Sir Alvin, ayos man. At nagtubo na Ano po, lang? Sir Alvin, yung ngipin niya Ay po. talaga. Mm-mm. Buti, nakaraos na sa ngipin. Oo nga, mayroon na naman siya dito, Sir Alvin. O isa pa dito, o. Okay na Mayroon yan. na yan sa taas, o. Parang malaki nga, Sir Alvin, ang ngipin niya sa taas. Pag sa ngipin man sa taas, Oo, malaki. oo. Ay, dahil mo nag-aarte, Sir Alvin. O, Ay, talagang... ang ganda ng tit. Oo, talagang Ang ganda dahil ng nag-aarte, tit, oo. Pero kami, Sir Alvin, pag aangatin mo na, arte na yan. Ganda pero, ng tit. Bura-bura ng... Ay, talaga Ang nagpapahiling. ganda ng tit, oh. Ay, grabe nga si Kylie. Pasikat si Kylie ngayon vlog. Oh, grabe. Ano, Sir Alvin, hello mo. Ay, Ang dahil dami nagre-reklamo, nakukita Sir Alvin. Oo. Oh, kahit Oh, kahit inaganto na Sir Alvin, ngayon lang yan ka. Susulit-sulitan ka na, Sir Alvin. Oh. Ay, grabe. Ano, Sir Alvin? Pasikat mo si Kylie, oh. dami dyan waited na siya, nakukitan. Sir Alvin. Ay. Kasi ayun pa, Sir Alvin. Ay, grabe talaga, Sir Alvin. Dahil talaga, Sir Alvin, na-reklamo. Ay, grabe. Dahil reklamo kahit Oo. inaangat kami, Sir Kita Alvin. niya. Agurog mo lang kan anggot na, Sir Alvin. Pero ngayon, oh, grabe. Oh, ilong mo. Oh, cute ngayon, cute. Primitibo. Oh. Ilong sinasabihan mo, Sir Alvin. Cute ka. Pasikat. Kayo niyo, Cute naman pasikat, Sir talaga. Alvin. Yung nagpabundok tayo. Uyo, maano ini, may utang paggaro ako digdi. Naakyat ng bubong. Oo nga, nag-akyat paglinis. Ano po, Sir Alvin? Magpakabait ka lang dahil ka manghihiling mara. Buti nga, Sir Alvin, hindi siya na ano. Hindi na, buti na nga lang ha. Natakot pati ako nung sabi ni Kuya Joel na hulog sa pili. Mataas pati Buti ano. puwet yung Fit po yung Mababa masitik. puwet ka. disgrasya. Oh. Kamusta pala Mary Friends yung mo? Pero friends, Yung mo? Okay mo po, Sir Alvin. Ano na po kami, face to face ni Ma'am. Wow. Doon po sa Good. bahay nila, Sir Alvin. Na wala pong may pong kami, classroom po. Face to face kayo sa bahay ni Iyo po. Ma'am. Wala na po kaming module. Yun na lang pong yun po ba yan? Tigtat, bibigay niya. Kailangan niya po kaming turuan. Tapos siya na po naturo sa mulang lahat. Tapos po, Sir Alvin, Sige. daw po, diyan po, baga daw po sa elementary, Sir Alvin, may mapabasa daw po diyan ang ang daw po, principal ng elementary. mapabasa lahat-lahat na daw po diyan na Kaibahan ka? Kaya bang kami nila, Ma'am? Sige, good luck. Sa good luck. Sabi ko nga, Sir Alvin, magbasa-basa ka. Kaya, Di pati Kaya- tayo yung nga Ano? Sir Alvin, May simula baga po, may hindi Sir Alvin, sinasabihan yung mga taong maganda. Mm. Eh, Tama Sir yan, Alvin, panatilihin mo yan. Sinasabihan siya ng maganda na daw si anak, Sir Alvin, at lalo na nung nagputi daw yung nagtira nga sa inyo, Sir Alvin. Tsaka nagkahikaw pati. Iyo, nagkahikaw nga ka. Dati Sir Alvin, yung mga bata pa, Nagkahikaw. ibubutusan ko yan sa talinga. Ako ang nabutas Oo. sa kanila. Ilang butas na dyan si ginawa ko. Dahil man inaalagaan, Sir Alvin. Na Dahil lang ano? daw siya nagkahikaw ng matagal, oh. Ah, Ako nabutas dito, Sir Alvin. nagkahikaw, nagkangipin. O, daming ninalo din kay Mary naputi. Friends. Tapos naganda pati ang buhok niya, Sir Alvin. Dahil na itong Siya yung sunod orangutang, sa'yo, Oo, Siya Sir yung Alvin. Dahil na yung buhok niya ang orangutang baga, Sir Alvin. Ngayon maganda na, Sir Alvin. Orangutang? Itong grabe pag bruha, Sir Alvin, yung Uy, buhok kamay nila. yung Oh, ito po yung itsura dati ni Mary Friends. Oo. Ay, talagay sa Ayun, vlog mo, Sir Alvin. Unang vlog. Face vlog, Ito po yung makita. audio. Ay, si puti, Si Sir puti, Alvin. payat. Grabe yung pagkapayat ng Ikaw din, si Cedric din, Ikaw din, mapayat ka nun. Ay, lahat kami, Sir Alvin. Mapayat kami lahat. Si Kylie lang yung mataba. Oo.
sa vlog, it baby pa, kaya mataba. Si Puti, Sir Alvin, tignan mo si Puti, Sir Alvin. Ay, dalaga na din si Puti, oh. Yun, Sir Alvin, yung, unang vlog, saka yung pangalawang vlog, may lagnat siya. Grabe yung pagkopet, pinanood mo, Sir Alvin. Ay, sabi ko, ay, nakakahirap. Kakaawa si Puti. Ay, mapanood mo, Sir Alvin. Ay, gwapon, si Kuya Jewel, ang jacket. Makikipag din yan, date. Kaya pa ang popogi niyo, ha? Grabe, ha? Saan kayo nga date ni Cedric? Digday lang kami, Sir Alvin, sa bahay. Digday lang kami. Wala yun. Di yan uso, Sir Alvin. Tsaka, ilang Valentine's Day, wala yan. Ano, hindi uso sa amin, Sir Alvin. Si Kuya Jewel, Gabi-gabi man kayong na-date ay. Inay ko ganyan. Si Kuya Jewel, formado. Wow. Galing itong ibang bansa. Ganyan pag mga binata. Binata, grabe. Pogi, iba talagang alagang kalingap, Alvin. Grabe ang pogi, Sir Alvin. Pogi, nagmamayat pati si Kuya Jewel. Siyempre, yan ang sinasabi ko sa iyo mo. Grabe ang bagay, Sir Alvin, ang jacket ko. Native. Native. Bagay, malamig kasi, Sir Alvin, naman ang panahon. Kaya, naka-jacket. Pero ikaw, Diskay, lalo kang gumaganda. Ano na tayo? Matagal na. Maganda talaga. Kasi kami pumupunta rito, paganda ka ng paganda. Nilulumayo mo na Hindi. ako. So, nagluluko mo na naman ako, Kuya Jewel. Ay, bagay talaga sa iyo, Kuya Jewel, ang jacket. Galing yan kay isa, Kuya Jewel. Ha? Bili ni Ate Aileen mo? Wow, may pa Ate Aileen. Sana all. Bagay-baga, Kuya Jewel. Na kami Sige na. Masoy. Maalis na kayo, Sir Alvin. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa pagbisita, ha. Salamat, Sir Alvin. Nakasara na ang aking bahay. Susunduin namin po. Sundayin na. Ayun mga kalingap, at wala pong kaalam-alam si this guy na susurpresahin po ni Cedric. Yan, syempre, Valentine's na. Hinala, Oo, Valentine's. Ito na po, at meron na pong nakabili na po ng flowers para kay this guy at chocolate. Wow. Ang pa nito, ang matindi pa nito, may may pa-cash pa yan si Sana all! Ano pa yan? Kinikilig ako. Natutuwa yun si Alvin at simula nagsama kami noon, kahit yung mag-jowa pa lang kami, hindi kayo nabigyan kahit sa... Ay, first time yung bigyan ng flowers. Ano kaya pakiramdam Kaya ng first time? pag na ganito yung gantong ganap po, nasabi yun. Wala yan? Drake, ano na? Oo. Ganun yun sa akin. Kalukuhan ka. Kaya sabi ko, For the first anuin ko man ngayon para matuwa-tuwa ng mga si Alvin. Yes. Oo, at Sabi yun for the first time nga, may bulaklak ka. Oo. Napakasarap naman nun. Turuan mo na lang ako si Alvin kung paano baga. Oo. Happy Valentine's man lang ang sasabihin. Yun lang, yun Happy lang. Valentine's at I Kaya ang love you. babanat mo to sa Happy Valentine's na to. Dito lang ako naging masaya. Nabigyan kita ng Bulaklak. Happy Valentine's. Happy Valentine's na. Natutuwa talaga si Alvin sa bulaklak. Mahal pati yun si Bulaklak Alvin. ang What? Tunay na bulaklak yan. Mamaya po makikita nyo yung bulaklak mga kalingap. Yes! At mayroon pa siyang May pa-cash. chocolate pa. At May chocolate. chocolate at may pa-cash pa siya. Gusto mo kaya pa? matuwa si this guy? Cedric, Cedric, gusto mo kantahan pa natin? Ayun, wag na kuya na. Nako. Baka kung try na naman ako nun. Ano pati yun, saliwa pati yun sa buhay ko, taong yun. Pag ako nagagawa ng mga ganyan-ganyan na Baka mamay mapaisip na, Paduy mo man. Talagang first time ito ni this guy, kaya sigurado magiging masaya si this guy. Yes. Ayos yan. Yan. Grabe. Papunta na po kami, pauwi na kami at tapos na pong si Cedric mag-therapy. Mag-therapy po. Pauwi na po kami mga kalingap. Tara po, excited na din ako. Makita ang magaganap. Sana all. Sana.
Yan mga kalingap, andito na kami kina this guy. Yan, at galing po si Cedric sa ano, sa ospital. Ano yan? May parang May big, Ay, ano yan? ako yan. Ano I- yan? ano? Makakalon. Ano yan? May tito dyan. Sunflower. Wow. Ano yun? Tito yan. Guroon mo si Molo. Sunflower. May tito man. Galing tayo. Alisin mo yung plastic. Ano na tayo? Ay, first time kaya Sir Alvin. Ay, tayo. Palpak Sir Alvin. Wala Sir Alvin. Palpak. Meron din dapat si Kylie. Take two. TikTok. Sige, TikTok. TikTok. Ano na tayo, Cedric? TikTok. Minsan lang. Ito Pero na. ayos. Practice. 1, 2, 3, go. Yan. Happy Yan. Valentine. Happy Yan. Valentine. Ay, salamat, Sir Alvin. Sir Alvin man nagbili nito. Salamat. Oh, hindi yan. Wow, may pa-chocolate. Naglakad yan eh. Wow, may pa-chocolate pa. Wow. Wow. May ano pa? May papera pa, Sir Alvin. Ay, syempre, dapat Ay, ganyan. grabe. Sir Alvin, dahil na niya sana ito nagbili bigas na lang, Sir Alvin. Pag mga nanay na, Sir Alvin, wala Pero nang first ganito. time mo Oh, yan. first time ko. Ay, Ay, maganda, at least Sir Alvin. naranasan mo. Oh, ano na si Na yan. Kylie? Naranasan mo na ano ka. Pag ganyan, Kulit, wow. Ay, Tingnan mo, grabe. Ay, tatlo picture mo ako, Sir Alvin. Tara. Ay, picture mo kami, Sir Alvin. Yan. Yeah, okay na. Salamat, Sir Alvin. Ay, maganda. Salamat kay Cedric. Ay, May salamat, naglakad yan. Salamat. Naglakad Ay, yan ng mayroon malayo. ako, Sir Makakuha Alvin, lang na- yan. Ito, Sir Alvin. Oh, ito yun. Sa ano kami nag-ano kayan? Pag magulang na, Sir Alvin, wala nang ganito. Bigas ang Sa Dangwa masaya. pa kami yan nagbili. pa rin yan. Malayo, Sir Alvin. Sa ano? May ano pa, kinuha na ni Kayla. Ay, salamat, Sir Alvin. Maganda pati ito, Sir Alvin. Oh. Valentine's mo pati bukas. Ano po, Sir Alvin. Valentine's Happy na. Valentine's po sa lahat. Ay, grabe, Sir Alvin. Sa lahat. Si ano ay. Umiibig. Yan, Grabe, Sir Sir Alvin. Alvin, yung hinihiling. Ito, Sir Alvin, kahit kailan, mag-jowa kami. Sir Alvin nagbigay sa akin bulaklak. Puro sakit ulo, Sir Alvin ang binibigay niyan. Hindi po. Ngayon lang talaga, Sir Alvin, ako nakatanggap, Sir Alvin, ng bulaklak. Maganda pala, ano, Sir Alvin, nakakababae ang Big nabibigay. time pati yan. Magkano nga po ito, Sir Alvin? Magkano nga yan? Nasa Ay, mahal ano? to at Valentine's ngayon, Sir Alvin, ay. Nasa, ano lang naman, nasa 400. Ay, 500 pala. 500. Ay, grabe, ang mahal. Ang mahal, Sir Alvin. Wow, chocolate. Oh, Sir Alvin. Ayan na, may chocolate na May pati. chocolate. Chocolate pa. Wow, maraming salamat, Sir Alvin. Naranasan mo na Oo din. nga, Ano? naranasan ko man. Parang naging babae akong tunay, Sir Alvin. Ano ba yung Yan, tunay? ay, para sa mga bata, Sir Alvin. Ayan. May chocolate pa, oh. Puti. O ano, te? Ayan, ang bigay sa inyo ni Kuya Cedric Mendomen. Ano, Kamusta sa pakiramdam? masaya, Sir Alvin. Parang naging babae akong tunay. Ito, maski kahit kailan, Sir Alvin, hindi ako niyan binibigyan bulaklak. Kahit yun, pitas-pitas man, dahil man, Sir Alvin. Binigyan ako niyan, parang lason pang bulaklak. Ano ito? ano itong bulaklak? Parang lason na bulaklak, Sir Alvin. Ngayon, Binigyan ano na, ako oh. ngayon, Sir Alvin. Ayos, oh. Totoo na, Oh, grabe. Tama yan, totoo pati Picture, yan. picture Tanong mo ulit. yan. Itanong. Oh, picture mo, dali na. Picture mo. Tunay na ano yan? Tunay na ano yan? Ayan, okay. Yan, oh. Tunay na bulaklak Tunay, yan. ito on, Sir Alvin. Oh, maganda, parang kulambo. Tapos may ganito pa, ano, Ang wow. cute ng bulaklak. Ang cute talaga, ano, Sir Alvin. May Mama, idea yan, Sir Mama, Alvin. idea man ako bukas, Sir Alvin. Mana si chocolate. Ay, ano si Chuk? Hayaan mo si Patos! Huwag mo itapon si Patos, ha? Kung ngari may laman, Sir Alvin, ay makikita na, ano. Ay, maraming Thank you salamat. kay Cedric kasi Salamat, ang matay. Hindi ko ganyan. Ay, si Sir Alvin, ano bukas ka may ako, paano yan. support lang. Oh, sabar. Ngay si Sir Alvin bukas kay Ma'am Mina. Ma'am Mina, bukas ka na, ha? Excited na din. Si Ma'am Mina. Grabe, Sir Alvin, magandang maganda talaga. Araw ng mga puso ngayon. Kaya dapat Flower niya.
magmahalan, araw ng mga puso. Ano, Sir Alvin? O, dapat Grabe. ang mahalan yung mga mag-asawa. Oo, mag-asawa. Kahit hindi mag-asawa, pamilya. Ano, Sir Alvin? O, pamilya, Magmahalan. nanay, tatay, Nanay, pag walang tatay. boyfriend. Oo. Pag may asawa na, sa asawa na lang. Pag walang Ano? walang asawa, magulang, kapatid, o lola, yan ang mahalin. Ano, Sir Alvin? Ano ka na, Sir Alvin? Ang ganda, Sir Alvin, hindi ko akalain. Stress ako kanina, Sir Alvin. Ngayon masaya na ako, Sir Alvin. Buti na lang talaga nag-uwi na kayo, Sir Alvin. Sakto ang pag-uwi namin dito. Ay, mabuti, Sir Alvin. Stress talaga ako kanina, Sir Alvin. Kaya masaya ako ngayon, Sir Alvin, at may bulaklak. I-display ko yan, Sir Alvin, sa may babaw ni Yan, Rip. ilagay mo sa yung sa may Tubig. tubig na. Ah, sa may tubig. Para Parang hindi, buhay. wow, maganda talaga. Mamaya, ma-selfie ako sa yung pandigmang cellphone galing kay Ninong Rini. Malinaw ang camera, Sir Alvin. may day ako mang boss. Ay, maraming salamat po. Ninang Lani at Ninong Rini sa cellphone. Malinaw. Ano, Sir Buti Alvin? yun, nagbabarakal ka ni Duman. Ano, Sir Alvin? Oo. Mahirapan nga. Maraming salamat, Sir Alvin. Ay, Okay, Cedric. kay Sir. Okay, simula this guy. Kiss na, kiss mo ako. Ako ay nag sa kuya. May babae ako, Sir Alvin. Siya dati ang nagkikis. Ayan na, nagbigay na, nagbigay na siya. Kita na ako. Inay, ano ka? Ikaw dapat ang magkikis ako. Kakayo Ganun ba na ito tayo. ni Luis, Oo nga ni. Siyempre, dapat ang nagkikis lalaki, Sir Alvin. Dapat ang babae ay pakipot. Oh, ano Ay, grabe. Masaya ako, Sir Alvin. Stresson ako, Sir Alvin. Pero ngayon, masaya na ako, Sir Alvin. Dapat masaya na. Masaya na, Sir Alvin. Kasi, syempre, may bulaklak. Araw ng mga puso bukas, dapat magmahalan po tayong lahat. Ay, Amen. Oo, amen, Sir Alvin. Magmahalan tayo. Hindi na, tababalik ko na yan. Sa akin talaga ito, Sir Alvin. Oo. Dahil, pinakaptang ko lang yan. Ano ka? Salamat, Sir Alvin. Tatawag ko yan kay Ate Dabog. Sino nakaisip? Sino nakaisip nito, Sir Alvin? Kami. Kami. Galing. Naalala ako, Mm. Naalala ako. Maraming Siyempre. salamat, Sir Alvin. Maganda palang bibigyan ng flower. Ano, Sir Alvin? Dati, Sir Masarap pala Alvin. sa pakiramdam. Dati, Sir Alvin, nung nag-i-school ako pag araw ng mga puso, may nabigay. Hindi ko man gusto. Ang mas naiirita ako. Mga sa high school baga na bigay-bigay mga crush. Ay, habo ko, Sir Alvin. Pero ito, Sir Alvin, totoong pag-ibig, Sir Alvin. Yun. Galing sa Tunay na- puso. Oh, tunay galing na na pagmamahal. Oh, ano ka. Grabe, ang ganda. Tsaka ang laki, ano, Sir Alvin. Oh, ano ka na. Ganito magagaro maghawak. Bulaklak, Sir Ay, Alvin. grabe. Ano ka na. Garo, Ay, baby. Eh, wag sa mga nakikita ko, Sir Alvin. Ganito man baga maghawak ko. Yan! Amoy naman niya. May nganing hamot. Ay, ito, may amoy pa ito, Sir Alvin. Oh. Mabango yan. At flower yan. Maganda ano, Sir Alvin. Sabi ko nga ni ang gagawin ko sana, Sir Alvin. Alam kong wala tong kusa bukas. Ma-order na lang ako duman sa nagtitinda. Tapos, bibigay ko sa kanya. Kung wari, bigay mo sa akin. Oh, wala ito, Sir Alvin. Pagkukusa talaga. Oo. Titiro pala. Iyo. Tapos pag nakikita ko sa mga, ano, Sir Alvin, sa mga sa Facebook, yung mga yung mga hindi marunong mag-surprise kung wari bibigay. Oh, aarkayan kung wari tatao diyan. Oh, tapos ayan, kanya kung wari Alvin, oh, di ba? Pero bili mo yung bulaklak. Oo. Bibigay mo sa lalaki, tapos kung iisipin mo, surprise ka lang. Yung mga hindi marunong, ganyan ang gawin. Paano? Kung wari, Sir Alvin, arkayan. Eh, tatawag siya. Dahil, anak, kung wari, matindog siya, Sir Alvin. Ayan na po, nagbili pa akong bulaklak. Tataw mo sa... Ganyan baga, Sir Alvin. Baga ang mga style, baga ning hindi marunong mag-surprise. Ano, Sir Alvin, ganun ang ginagawa. Minsan, Mamayong pagkukusa. walang pagkukusa. Tapos minsan, Sir Alvin, galing siya sa trabaho. Tapos pagdating sa pintuan, lalakan mo muna, bibigay mo bulaklak. Pagbukas mo, may dalang bulaklak ang asawa. Di, maganda. Ano, Sir Alvin? Oo. Siya, Sir Alvin, wala ngayon lang. Buti na lang andyan kayo, Sir Alvin. O, di, naranasan ko ang Valentine's Day, Sir Alvin. Wala na naman sana, Siyempre, Sir may ano Alvin. na kayo, kumbaga may maraming nagmamahal sa inyo. Oo, Sir Alvin. Marami talaga sa amin simulat na vlog mo kami, Sir Alvin. Naramdaman namin yung pagmamahal. Dati wala talaga, Sir Alvin.
Kumbaga, pero ilan-ilan lang yung nagmamahal. Pero sa ngayon, Sir Alvin, marami na. Andyan na kayo, Sir Alvin. Kaya maraming Kuya Rene. salamat. Oo, sila Ninong Rene, si Ninang Lani, sila Mami Joy, si Ninang Wing. Lahat mga ninang ko, Sir Alvin, mga nanonood po sa mga lagi nagko-comment dahil andyan pa rin, Sir Alvin. Yan, totoong nagmamahal, Sir Alvin, sa atin. Sir Alvin. Kaya maraming salamat po sa lahat po. Taong nagsusuporta po sa amin. Salamat talaga, Sir Alvin. Valentine's na pati bukas. Mga Sir Alvin, kaya pero akong masayang-masaya, Sir Alvin. Kaya ang Dahil magpanood kaya, ka mo, ano? dahil Dahil kayang kaya ako, Valentine's mo, Ang nga Sir Alvin. Sukulit, kumaga ka na. Sukulit. Grabe, Sukulit da, Sir Alvin, makakuha da siya. Makakapit tayo, Sir Alvin. Ay, may pa kape. Oo, sige, magkape sige. na lang tayo. Tapos, Sir Alvin, Oo. si kuya ko din, Sir Alvin, na-surprise sa atin yung bulak-bulak. Pero Oo. ako, maganda sa akin, Ay, Sir oo, Alvin. tunay kasi Oo, yan. tunay ako. Sila, Sir Alvin, ulok-ulok, mga sila. Ano Dahil pa pa lang sila, yan? Ano pa lang yung, anong tawag doon? Reto-reto. Rito-rito pa. Basta kami ay may nabuo ng prinsesa si Kylie. Sir Alvin? May prinsesa na nabuo Kylie. ng prinsesa. Kami ay totoo na, Sir Alvin, at kasal na na tayo. Maraming salamat po kay Ninong Rene at Ninang Lani po sa pagpakasal. O yun, Sir Alvin, kami na talaga habang buhay. Ano po, Sir Alvin? Ay, itatago ko ito, Sir Alvin. Si Puti ang mga games man lang. Yan, makulit ang mga bata po. Yan, Sir Alvin, maraming salamat ha. Magaling talaga si Sir Alvin mag-isip. Kayong lahat, Sir Alvin, nag-isip. Naalala Ano pa ako. Kuya Jewel sa din. Valentine. Yan, si Kuya Kaya Jewel ako may din. plano din ako eh. Ay, may Si Drake plano. meron din. Oo nga ni Sir Alvin. Plano ko din sa May ano ka asawa din. ko. Iyo, magkape. Kape Ay, ang sige. si Sir Alvin. Salamat, Ano? salamat. Relax muna tayo ngayon. Dapat magmarahalan. Huwag muna tayong magalit-galit. Palagpasin muna po ang sama ng loob, mga galit. Kasi araw ng mga puso. Oh. Pag hindi na po tumibok ang puso, paano na? Oh, ano na, Sir Alvin? Oh. Paktay na. Grabe. Maraming salamat, Sir Alvin. Welcome. Bango talaga yan. Iba-iba pati ini, Sir Alvin. Oh, maganda. Maraming salamat, Sir Alvin. Kasi tangan ini, kanino nga natin ito bibigay si Rabbi? Ay, okay mong win na. Joke lang. Wala ko talaga kay Ma'am Win. Ay, nakakahiya kay Ma'am Win. Joke lang. Sa'yo talaga. Sa akin talaga ito, Sir Alvin. Ay, grabe na pati si pang-model-model ko. Kay Ma'am Win. Parang yung Sir Alvin, parang yung nagmumodel, hindi siya nanalo, nag-i-expect na pinag-model-model na si nakialam mo yan, Sir Alvin, pala hindi sa akin to, Sir Alvin. Joke lang. Sa'yo Oo, talaga sa yan. akin. Galing sa asawa mo. Oo, asawa. Sir Alvin, maraming salamat, Sir Alvin. Pwede mo si Ako, Kylie, kalingap, wow. Kylie, Prinsesa mo, prinsesa. Si Papa, wow. Dapat may bulaklak din si Kylie maliit. Ika, Sir Alvin, pag si Mama yun regalawan mo din si Baby Alin, bulaklak maliit. Nansit baga ganun pag-art. pala. Oo, pwede. Oo. Si Cedric, na tayo? Pwede yun sa maliit na bulaklak, tas sa malaki, sa asawa mo, maliit sa prinsesa mo. Masaya baga ito, Sir Alvin, pa-surpresa. Maliit sa baby, malaki sa nanay. Ay, matutuwa yun si Baby Ali, Sir Alvin. May regalo din si Papa. Si Kyle, day ka na nabigyan mo ako ideya. Iyo, Sir Alvin. Ngayon ko lang yung nalaman, ganun. Oo, pwede yun, Sir Alvin. Kasi dalawang prinsesa mo yun eh. Saka parehas babae baga, Sir Alvin. May anak kang Salamat sa prinsesa, iyo. tapos may si Ma'am Mena. Deserve nila, Sir Alvin. Ay, sila Ninong Lani, Ninong Rene, yung Ay, mabigay mo. may ganap din yun. Oo, nga ni Sir Alvin. Kaso hindi man natin mabigyan sila Ninong Rene yung bulaklak kahit yung ano lang, simple, malayo. Sa prayer na lang. Prayer na lang, Sir Alvin. Kaya nga ni po. Mas mahalaga, Sir Alvin, ang pagpipray kaysa sa mga material na bagay po, Sir Alvin. Anta, mo na. Ate. Oo. May bulaklak na ang baby Kylie. Wow. Ganda man bulaklak. Share na Baby lang. Kylie. Oo, sa amin tong dalawa, Sir Alvin. Pero ikaw bilan mo si Baby Ali, Sir Alvin. Para pag may day si Mami na sa baby niya, tapos bulaklak sa kanya. Dakawan mo yung biskuit. Gusto ka yung biskuit. Maano naman, Sir Alvin? Maimbang na naman, Siguro sa ano yan.
iyo sa ano naman iyo, pagngingipon Sir Alvin. Naimbong na naman siya. Nandiyan na kay mama. Nandiyan. Salamat Sir Alvin. May pa-surprise pa si Sir Alvin si Papa mo. Si Cedric. Si ano, Oo, Cedric. Cedric. Idea namin. Idea Oh, Sir namin ni Alvin. Cedric. Maraming salamat Sir Alvin. Ayan, may biscuit na. Sige, salamat ha, Cedric. Salamat. Nakakano na pati si Relvin mag ano, wala ng tangkay. Yan, Ang ganito mga lang. bata Sir Alvin. Masarap magkape sa ganitong lugar. Oh. Kape-kape Sir Alvin. Sika dyan. Maganda ang ulam. Oh, Kuya Joel! Andak, ako doon mo si Kuya Joel. Sabi, Sir Alvin, maraming salamat sa ulam. Maganda, nakadress ako. Ano, Sir Alvin? Bukas, hindi. Bukas, hindi ako mag-ano, Sir Alvin. Ano, mapire-picture, ano lang, Sir Alvin. Magpula kayong dalawa ni Cedric. Pula, ano, araw ng mga puso. Dapat nakapula, ano, Sir Alvin. Oo, mapula ako bukas, Sir Alvin. Maganda, ano, Sir Alvin? Maganda, syempre. Maganda, ano, Sir Alvin? Sarong balot. Ay, Yan, tinapay kita, Sir Alvin. Mabiling tinapay. Mamirinda tayo, Sir Alvin. Pag wala ka ng nyug, Sir Alvin, ha, magsabi ka sa akin at malaman. Ay, oo. Ako tanaw ang nyug, ganidis kay Sir Alvin, ha. Ako Oo, tanaw ang nyug, siyempre. ganito, magsabi ka po sa akin, Sir Alvin. Buti nga, Sir Alvin, yung pagbulag natin, pagbundok, yung binibidyo mo ay sa nyugan ng tita niya, ano? Oo. Kung sa iba ay makikilala kung saan ako naghahanap, Sir Alvin. Buti nga sa nyugan niya, tita niya. oo nga. O nga ni Sir Alvin. Halin yan tayong laog. Kuya ano? Kuya Joel. Kape, o meron, tinimplahan ka na oh. Ako, Sir Alvin, ang tanim namin, may ano yan, sitaw, Sir Alvin, yan nagkakama, Sir Ay, Alvin. wow, may sitaw na. Tapos para pagulong, Sir Alvin. Mm. Tapos yung okra Dito namin, lang Sir ang Alvin. ulam, ano? Oo, Bigas pag lang naglabas ang may nato, poproblemahin. may talbos kamuti. May nyug pa. Ay, Yun, lahat oo, na Sir ano. Alvin, nahulog ka. Yung ukura po ko doon, matataas na yun. Ang galing. Kaso, ano na po pala Sir Alvin, pangit pag yung sa ano ka na lang makuha ang pantanim. Ang bilis magka, ano, magka... Kuya Joel! Ano din natin yan, maasikaso din natin yan. Sir Alvin. Para sigurado. Oo nga, Sir Alvin, maraming salamat talaga, Sir Alvin. Tsaka kami, Sir Alvin, kami, ano lang, nagpe-pray, naghihintay. Kaya maraming salamat sa inyo, Sir Alvin. Kayo lang nag-aasikaso palagi sa amin. Kaya malaki ang utang na loob namin sa inyo, Sir Alvin. Ano ka na, Sir Alvin? Kaya kami, andito lang kayo, Sir Alvin. Madami kayong ginagawa para sa mga tinutulungan nyo. Kaya wala kami dapat angal-angal sa inyo, Sir Alvin, reklamo o ano pa man. Si Sir Alvin, tinutulungan nyo lang kami. Kaya malaki ang utang na loob namin sa inyo, Sir Alvin. Welcome. Opo, Oo, Sir salamat sa Alvin. prayer. Importante yun. Prayer mo sa amin na Oo, prayer Sir mo. Alvin. Lagi kayo, Sir Alvin. Sabi ko sa mga bata, magpe-pray sila, Sir Alvin. Sila Ali. Ano, Sir Alvin? Pamilya. Baga pamilya. Ano, Sir Alvin? Pamilya baga. Family na yan. Sabi nga ni Kalingap Rab, one Kalingap, one family. Ano, Sir Alvin? Yes, one family. Oh, one family. Ano? Si Kuya Joel, sige ang cellphone. Si Kapin niyo, malipot na. Ano na Kuya Joel, oh, kape ka oh, baka maglamig na. Kakape-kape. Hindi ka mo magsugot, baba mo mitis mo. So yung mga kalingap, maraming salamat sa panonood at nasaksihan po natin yung pagbigay ng flowers yan ni Cedric kay this guy. First time daw po pala yun. At maraming salamat sa patuloy na sumusuporta, sa patuloy na nagmamahal po sa ating mga vlog. Salamat po at God bless po sa inyo. Sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, pasubscribe na po, Kalingap Alvin. Syempre sa lahat po, sa buong Kalingap at syempre sa pangunguna ni Kuya Val, ni Kalingap Rab, pa-support po mga Kalingap. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin
magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya